guys! Kumusta po kayo? It's me again, Dayan, and welcome back to my vlog! At bago yan, pakisubscribe muna yung YouTube channel ng kaibigan ko. Yan. Thank you. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Finally, nakapunta na rin ako dito sa bahay ng tita ko sa wakas. After 3 months. 3 months na, di ba? So, ayan po sila. Sila yung magaganda kong kaibigan at saka yung reyna namin dito sa bahay, si tita. Hi, tita. Mapakita ko ba si ano? Pakita mo lang ito. Yeah. Hi! Hi, boss! Hi, amo! At saka, sandali, yung kaibigan ko busy, yung isa kong kaibigan. Nasaan na ba yung isa kong kaibigan? Hi, hi, Bess! Oh, sexy! Grabe ka naman! Wow, sana all. Sana all sexy. Hi. Sana all may ano. Wait yan, wait. So, ito po yung tambayan namin kapag day off. Namamalansya ho siya. Ano ho niya yan? Part-time ho niya yan. At saka yung meron din po kami manicurista. Ayan siya. Taga. Lenes! Siya ho yung tagalinis ng ano ni tita ng kuko. Ayan. Magaling ho siya. Kung gusto niyo magpalinis, ano yung comment lang ho kayo. Oo. Home service. Dito po, ito po yung sa labas. Yan po yung Canada Gate namin. Oy, marami ng halaman si tita. Ayan. Oo, si Amo ang nagdidelay kaya maganda. Ito po yung mga kapitbahay nila. Ayan. Mababait po yung mga kapitbahay nila, hindi po namamansin. Ganyan yung kabait yung mga kapitbahay. Ano ba pakialam mo? Ito yung maesh. Laki ng baraso ko niyo. Mais po tayo. Sana mag-summer na. Pero malapit na rin naman na mag-summer. So, Ano yun? May nanonood lang. yan po yung ano namin. Next time mag-house tour tayo dito sa bahay ni tita. Wow, kaninong jacket yan? Wow, sana all. Sana all. Ganap. Kita mo yung mais, merienda. Kusina. Si, Tapos mamaya. si Amo tumiting. Ayan, pakita mo sa akin. Wow, marami po kaming kakainin mamaya. Bob, nag-iisa na tong balot na to? Wow! Okay lang. Alam naman ni tita, nahirap ako kumain ng balot. Oo. Mag-cutex ako. Mag-cutex ako. Manicurista na, di marunong mag-cutex. Kaya ako na lang. Medyo ko namin eh. May mga bago kang cutex? May mga bagong kulay? May bagong kulay. Ito na lang muna. Ano na eh. Spraying. Tapos na? Kulay na? Tapos na. Ano ko na lang kasi hindi kasama sa ano yun. Cutex. Hindi kasama. Hindi kasama sa... Sa package. hindi kasama sa package. Kaya kailangan ako lang. Pasensya na. Paalam lang. Pero dati, di ba, nakulayan ko rin yung ano mo? Yung pa. Ayan. Ayan yung kulay. Ito yung mga abubot. Mga abubot namin. Kasi walang pampalit. Oh, sana all sexy. Ay, 61 kilos. 61? 61 ka na? Oh! 61. 61 ako 46, ano lang ako. 61. Agasang, idi ka Hoy, wag kang... ay yung, hindi ka do problema ka 56.
My goodness. Wala Ako ano na, nakabayad ako kanya mo. wala ka ng problema, kaya lumaki na. Katawan. Bakit nung pumayat ka ba, nag-alala ka ba? Meron ako. Ang dami niyang problema nung kaya binuhos niya sa... Binuhos mo sa katawan. Ito pa naman yung 55. A few moments later. Or... So, Pati siya kapit na mo singaw phone. Kininamplan ka at taro pa nga. Allow. Ang kamalaman. Sungsungan doon. Amang. Allow. Dapat buksan mo tong bintana. Ay, itong Hindi kasi curtain. yung against the light. Against the light? Okay. May number ba ginamit mo dito dati? Or ano? Ano pa bang dapat gamitin? Hindi, di ba meron kang Alipay dati? Oo. Oh, tapos, I-try mo yan. yun pa rin, lalabas kasi ito na... Oo nga. Kung may account akong, Try natin ng create account. anong ginanumber mo? Try, kasi wala naman, i-try lang natin kung hindi ba nila maano. Yung number mo, dali. Na yan nga, 917-26805. 917-268-05. 26805. Okay. So, kabili? Mga na mais. Sana all. Kili-kili mo ni makitam ng isinisit. Ang tagal naman dumating. Ang tagal dumating. 9657. 9657. Buhay po namin dito sa Hong Kong ganito. There's no need to sign up. Why? Log in now na. Kasi nga, already, na. Oh, sige. Naka-registered na yun ulit. Halika na dito ta. Asan yung chichian natin? Buksan mo yung ano ba? Yung Doritos. Bakit nakalabas kasi yung mask na yun? Saan ka ba dapat? Hindi, ano bang buksan? Hot and spicy. Original. May mais pa tayo. Ay, hamo nga ako. Ano ito yun? Hamo nga siya. Nakulkul lang. Saan ka? Usal umat lang, nabigyan ako. Mga tukol sa jacket. Minus. Salamat. Minus. Kunin ko na yung mais dito. Kaya mo timaplancha, tirupa na, Belen. Kunin ito yung mais. ano? Bakit na ano? Nagbo-block. Manukli na Nagbo-block din to? Sa atong mata. Nakarawar de, di busen. Di busing John. So, yung pagkain namin. Tapos may mais pa kami. Ano yung sabi mo ni Ano yung sabi mo kanina, Ate Jovi? Huwag mo nang buksan yan kasi may mais naman tayo. Pwede naman Mukbang. Mukbang ng mais. Oh, mukbang. Mukbang. Yan. Mais. Haluan mo ng balot. Kunin mo na rin yung alak. Yes! Madam ko baga nga. Snacks time! Snack! 8 na nga gawin. Okay. Paborito kasi yung Doritos. Isa na. Sarap yan. Oh, syrup yan, mais. Tapos may nag-iisang may nag-iisang balot. Hi, miss. Hi, miss. Nagasuso. Natural. May tinatawanan. Hindi puro na lang. Kain po tayo. Kain na. O, buksan mo Doritos. Ano, hindi mo na bubuksan? Marami lang ako ng mais. 567717. 567717. Ano yan? 556 7 ano yun? 7717. 17. Putik na reason.
sudah bilhin. Ano? Nag-reso na naman. Sarap ng panahon. Sarap matulog. Ba't maliwanag? Puti password pala yun. Ay, sorry. Password mo pala. Nalala mo pa password dyan? Yun, 15, 17, 30 din. 15, 17, 30. 15, 17, 13? 30, 30. Na-incorrect mo. So, isa na yung password ng TNG mo at Alipay? Para hindi ako malito. Dapat kasi nakasave. Sa akin, nakasave naman sa cellphone ko yung mga password. Dami mo kasi password na kalang, ano? Ganyan na naman. Di ba nagbukas na lang Gcash ko? Ha? Nagbukas na lang Gcash. Nandyan pa Gcash mo. Hindi ko na alam ang password. Birthday yun eh. Ano? Check ko sa akin. Parang yung sinave ko noon eh. Pero wala naman akong ano. Wala namang naglalaro. Kasi ang ano kasi doon para magamit mo siya. Kasi nag-update, yun sa akin nga, ina-update ko lagi. After 3 hours daw. Nakasagot. Hiyo. What is your full Hong Kong ID card number? Hong Kong ID card. Mm. Naka-charge ka? Kasi security question to for verification. Hong Kong ID card. Kumarako na lang. Ha? Wala ka bang ano? Wala ka bang WeChat? Wala. Ay, meron. Number ko yung ginamit ni Iyang. Hmm. Hindi mo ba nakita to? Hmm? Hindi. Hindi yan parang, hindi yan. Uy, Nay. I'm not cooking. Nay, kunana pa yung nibelag niyo. Bebeng ka. Makaunod sa apa. Pangawaya. Pinka with cheese. Bibingka. Ito yung ano kanina. Ginawa. Pagkakabusog. Ngayong may kasama. Mm. Tapos pag mag-isa, Walang gana kumain pag mag-isa. lagay mo na sa ref. mamaya na to. Marami pa naman kayo. May linggit. Huwag kayong lolo-loko. Nangaano yan. Magbago ka na kasi ng number. Yan yung number ko. Pero may number akong isa. Kaya nga talaga ako nagpalit ng smartphone kasi para maayos ko nga yung TNG. So, anong gusto mo nangyari? Natutulog ako O bakit? Wala, kulang akong tulog. So, matutulog na kaya? Not yet. Hindi pa ako tapos. Wala pang tigil ang bunganga para Oo makatulog. nga. Pwede yan. Naisturbo ka ngayon, ano?
So, okay lang. Tapos naman. Na? Okay lang. Ba't kumain? Sama. Yun, 15, 17, 30. Pati yung ATM ko yan din, alam din ni Rhea yan. My God. Ilalaw mo yung balot mo dyan. Hindi mo naman kinain ng mainit. Bakit forgot password? Lagi ako nagaganyan. Okay, password. Kasi, hindi kasi pag hindi nagagamit lagi siguro. Siguro. Yung ano ko ng I Want TV, gusto ko mag-share ng ano sa mesa. Forget password. Forget password. Ang kayo nga-open sa tadyay ko ito sa baan. Saan siguro? Check ko sa linggo. Pwede naman siguro. Yeah, forget password talaga. Pwede mo Ayaw. to? Ayaw niya, Dayan? Kaya nga may security question kasi nakalimutan yung password. So, anong gusto mo? Ano yung binubuksan niyo? Sino to? Anak ng Tokwa! Shit. Ano yung binubuksan niyo? Hindi na ano ko yung HL Alipay. Ayun, Hindi naman niya kasi masyadong nagamit. Kaya nga, pag nagkakarwash ito ay nagtatap ako. Nai-isturbo pa. Kawas? Hindi ako nag-send ng sa TNG. Ako lang yung gumagamit. Siya lang yung madalas gumagamit ng TNG ko. Pero pag may Gamit reward pa sa ninyo kanya. yan? Gamit pa? Oo. Oo, wash up na yan. TNG. Nakapatang mo nila kay mo bilang. Ang bibiyang mo. Nag-mic di sa bat ko. Tinyakit yung bagang tatay ah. 5 minutes. Ang ano dyan is bago lang talaga yung number. Palitan yung number. Wala namang problema. Ano bang mo? Smartphone din yan? Magkano na naman yung smartphone? Magpapanibago na naman ako lahat. Noon! Nagadumo lang ang tiritir mo. Aguray, ako jak pala na kontento. Ito ko na ako. Pati yung library card ko, yung ito yun din kasi kailangan doon yan din. No? Kung may transaction ako sa mga alipores ko. Ako, haan? Pinapatay mo na yun. We're not a good officer. Give me a yeah, I know. Don't worry. Para makabawi ka rin sa akin. Nasakit ka rin yun. Kinapatang ko din na minsan nagawid di Pilipinas. Di na ka kinapatang tattaday ta cellphone mo so tigamitan na. Nag-awag Pilipinas. Pagkasin ako na. Ayun pang sila. Sibet. Ang balbag. Ang bagal si Kato. Patang ko. Sa baliti pa kapatang na. Na may papastilo na. Di cellphone na ginamit ko. Naman. Abayat di pagkasin naman natan. Di bunyag nga ro. Di February 29 nagawid. Yung baka gininom Ikaw na siya at Ang nag-vlog, hindi na kayo. Ibang linggo ay lang. Ay, nag-comment pa nga na. Ano yung nag-comment sa Indonesian? Indian. At least may fun. Buti lang may naka-translate. Anong sinabi mo? Hindi, sana daw kasama ko sa susunod na video mo, gano'n. Kaya sabi ko, English. Hindi naman siya nag-reply. Anong oras na ba? Nauna pa lang. Oy! Bless you. Buksan ang sine. TV? English TV. Hindi na mo. Anong toothpaste yan? Ano? Anong toothpaste yan? Akin? Box toilet? Oo. Nauna sila. Ato kakabox yun ang dalawa? Last week. Duwaw. Magkano yung, anong box? Baka,
Yung pangalawang malaki. Pangalawa sa malaki. 700. Jumbo? Jumbo? So, Hindi kasi, king. hindi sila Ay, di ba amazing. super? Hindi Ano amazing. sila, ex-cargo dyan sa boarding house. Yung dyan sa ano. Pick up ka agad ng kinamala. Ada ka pa lang hindi pinick up da? Wala na, nakaalis na ako. Si Amo. Ano nag-ano ko. Fried ka? Ano? Hindi ko Amazing. nakita. Amazing. Amazing! Napang kami di yung ni Amok. Nangang kami tigas 30 yung Pumupunta pa rin kayo ng farm? Yung deep meaty avocado with Yeah, tapos hindi may onions pa. onion. Wala. Nachos. Sana ulit. Sino nga ulit kakain ng balot? Ay, pa-julit-julit. Ako na lang. Pero yung sa akin. Meron ka? Pam. Saan yung penay mo? Payo, panoy. Wala ko may kakainin ka. Buti na lang yung tenga ko hindi na nangangat eh. Ako rin naman. Pero 3 buwan. O, selfie daw, sabi ni Queenie. Alvin! Dito ka, lapit ka. Healthy. 1, Awan, 2. i-project ko lang tatatakyan ko na tali. Three. Wala. Sorry, natakpan ko na yung vlog niya. Nakasour na ako, Sandali, bes. sandali, isa pa. Ay, nandun pa. 1, 2, 3. Parang blurred. Blurred. Ay, sandali. Hindi mo pala tapos. Sambay kaya. Okay. Okay. Isa. 1, 2, 3. Ata, ginapin kasi yung cellphone ni Mama. Kaya nga. Pangit lang Samsung, kasi sa ano. ano kasi yan eh. Samsung, ako lang ta S, ano, S8. Umapal ka pa rin. T. Di sana all. Hindi wow. Dito. Bihira mo ang matitawad yung wawan. Awan na akong mataon. Oo, kamo na. hindi pa tayo magti-tiktok? Hindi na. May madali ba? Meron pa rin ito. Nakalimutan. I-search mo. Hindi ka nag-ano, no? Hindi na. Bang, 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 yung bang, bang. Ipapasal natin kay Ate Robby yung bang, bang. Hindi, wag mo na kaya sa ng ulo ko ba? Si Juby. Ay, wag na. Sakit din yung balangbang ko. Ano ba nangyari sa Myanmar? Ha? Myanmar. Hindi ko alam. Bakit ano nangyari? Ano nga sa Myanmar? Gulo. Gulo na nga lang. Bang, bang. Ay, yung Ayan. pakembot? Yung madali na ano lang. Yung kumikembot? Yung kumikembot? Yung lang, bro, yung saglit lang. Seeking your most holy will, I know you will provide. Ano oras ka natapos kagabi, Dayan? Solve na raw yan. Nasapsapan ang sapi si Pas- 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 Nasapsapan ang si Kadirabi niya. Grant the desire of your heart. Alabi ako. With thanksgiving, Pakadak ni Madam. Ano? Bang, bang. BE. Like that. Bakit yung kay Charo? Ito? Ah. May vlog ka na, may TikTok ka pa. Kaya nga eh. Ayaw niyo nun? Kung sisikat ka ba, sisikat din kami. O baka pag nagsisikat ka, magsisisi na kami. Wow! Wala pa nga sa ano, nasikat na yung... Nagsisimula pa nga.
Bang, bang, bang. Bang, bang, bang. Yan. Bang, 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 bang. Oh, may apo na naman si ate, oh. Ay! Nagkaanak na rin siya? Akala ko. Pogi Kala mo ba, Deng? Hindi, akala ko hindi pa. Kasi di ba papakasal pa sila muna. Sabay na yung kasal. Hindi na. May lagay na eh. Pero at least, naantay matagal yan, ha? Matagal na pa niya. Sa wakas, nadagdagan din. Dalan na. Tulungkap talaga. Maligap yung Taiwan ng ubing. Papatayin naman natin to. Hindi pa yung fix. Pinigay mo na yung ID ko. Sa akin na yung ID ko, be. Kinuha mo na. So, ayun. Matutulog na muna kami. Bye, guys! See you in my next vlog and don't forget to subscribe and thank you. Bye! Audio Jungle.